Patawad, Maria Clara. Maaaring hindi mo ako katulad binibining Maria Clara. Kung ikaw mainhin, ako naman ay malakas tumawa at malutong magmura. Hindi ko maikukumpara ang sarili ko sa katulad mong dalagang Pilipina dahil madalas kung ako ay manamit ay kulang sa tela. Hindi katulad mo na kung manamit ay hanggang paa, kaya talagang kagalang-galang kung titingnan ng iba. Kung ikaw, hawak mo'y pamaypay, ako naman hawak ko'y baso at sa katabi ko sabay abot ng tagay. Ngunit, hindi ibig sabihin, pariwara na ako sa buhay. Ito kasi ang paraan ko para kahit papano ay maibsan ang aking lumbay. Dito sa mundong puno ng lihim, katulad mo Maria Clara ako'y umibig din. Ngunit, nakakalungkot sapagkat sa maling henerasyon ako nagising. Ako'y isang binibini sa makabagong mundo, kung saan hindi ko alam kung meron pa bang matatawag na Ginoo na gumagalang ng taas noo katulad ng iyong pag-ibig na si Crisostomo. Namulat ako sa henerasyon kung saan lahat ng bagay ay hindi nakatulad ng nasa kasaysayan. Tila ang pag-ibig ay wala ng kahulugan. Mas mahalaga na kasi ang tawag ng laman kaysa sa tunay na pagmamahalan. Hindi ako hangad ng maraming kalalakaihan. Dahil sa panahon ko ang taas ng kwalifikasyon nila sa kababaihan na kung saan ang halaga ng kababaihan ay nakadepende na kung gaano kakaganda pati hubog ng katawan. Wala sa kasuotan kung paano ka mababastos ng sinuman. Lahat ng mata na puno na ng malisya, husga at kabastusan na balot na ng kadiliman ng kalooban ng mga kalalakihang nakalimutan na ata ang salitang paggalang. Kaya patawad Maria Clara, sapagkat hindi ko nakuha ang iyong katangian. Patawad kung hinayaan ko ang sarili ko ay tapak-tapakan para lang makuha ang pag-ibig na tapat na aking inaasam. Hinayaan kong ako'y maiwan, paglaruan at katawan ko'y pagsawaan. Patawad kung ikaw ay aking nabigo dahil nagpatalo ako sa aking kahinaan. Ako si Carmela, binibini ng makabagong mundo. Katulad mo Maria Clara, lumaban din sa pag-ibig para sa taong aking gusto. Ang kaibahan lang, maling ibara pala ang inibig ko. Kay sakit isipin na sa imahinasyon na lang talaga, magkakaroon ng Ginoo na mala Crisostomo Ibarra. Hindi na ako aasa, sapagkat ang katangian ng Ginoong gusto ko ay nakaimprenta lang sa isang nobela, na ngayon ay naging kwento na lang at isang alaala. Maria Clara, yung panahon natin sobrang laki ng pinagkaiba. Lungkot ang kasalukuyan kong nadarama dahil ako'y isang binibini sa makabagong mundo at hindi sa isang makasaysayang nobela. Kaya, katulad mo, kagalang-galang na Maria Clara, sa Panginoon ko na lamang din ibibigay ang puso ko kung wala nang katulad ni Crisostomo Ibarra.